Next step naman is itong toner na kapag lagay na ako medyo may nakukuha pa siyang dumi. Hindi ko alam kung ano yon. This morning, pagkagising ko, yung feel ng skin ko medyo, alam nyo yung slightly mahapde. So, alam kong medyo parang nadaanan siya ng acid o ng something na parang peeling. Pero hindi siya yung mahapding-mahapde. Very mild lang. At this point, ngayon na nakapag-toner na ako, ayan nga pala ulit, papakita ko may nakuha siya ulit. Ayan, medyo slightly stingy siya ng konti yung feel niya sa skin, pero hindi naman siya, ulitin ko, hindi siya masakit pa at this point. So, kaya pa siya. The last step for the daytime is itong daytime skincare is itong tinted sunscreen foundation SPF 30. So, normally, kung hindi naman ako lalabas ng bahay, magsa-sunscreen lang ako. Something with SPF 50. Pero, papakita ko sa inyo yung coverage tsaka yung color nito sa studio. So, ayan na guys. Andito na tayo sa studio para mas makita ninyo ng mabuti yung skin ko. Mag-full makeup tayo using itong Tinted Sunscreen Foundation SPF 30 para makita naman nung iba na gustong gumamit nitong set na to. Tapos, nag-work kayo, kailangan ninyong lumabas kung okay ba tong parang tinted foundation, sunscreen foundation nila. May pagka parang pinkish ng konti. So, I assume magbibigay siya ng parang pinkish glow. Yan, tingnan natin. So, ang nilagay ko lang sa skin ko is toner. And naglagay ako ng eye cream off-cam ulit. Medyo hindi siya nag-glide. Wala siyang masyadong coverage, guys. So, kung meron kayong mataas na sunscreen, yung mga BB cream na gusto ninyong gamitin sa daytime, and hindi ninyo gusto yung finish nito or yung coverage nito, then I think you can use that. It's okay as long as you have a sun protection. Kasi yun naman talaga ang mahalaga. So, eto na yung makeup. Very light lang yung ginawa ko. Hindi niya na-cover yung mga pigmentations. Nakita naman ninyo yung mga acne marks. So, nag-cover lang ako separately. As lightly, hindi naman covered na covered, hindi rin super heavy yung ginawa ko. Para very natural lang yung finish. Dahil may pagka parang sticky siguro ng konti, pero at the same time, matte naman siya sa face. So siguro pag nag-dry na talaga yung skin niyo, kahit hindi nyo na to powderan, okay na siya. Pero ako kasi nakikita ko nung nagpapawis na ako dito sa ilong, medyo dumudulas na siya ng konti, humahalo na siya sa pawis. Magiging oily yung face ko afterwards, kaya nagpowder ako and all. Pero yung parang stickiness niya, at least sa skin ko, mas kumapit ng konti yung concealer, yung powder. So, maganda naman siyang parang base. So, just in case lang na hindi niyo siya gusto kasi wala siyang masyadong coverage, parang walang masyadong glide, hindi siya masyadong yung usual na sunscreen, iba yung finish niya. Pwede niyo siyang gamitin as makeup base. Maganda nga siya kasi may pagka-pinkish, so medyo may parang color correcting property siya, and then may SPF 30 na din. Ako, I would personally prefer 50 and up, pero 30 is not bad, lalo na kung nasa office lang naman kayo, indoor, or nasa school, sabihin na natin. Ayan, ang ganda nung kinalabasan ng makeup. Ayan na guys, yung sabihin na nating skincare program sa gabi, nakita naman ninyo, and yung sa daytime, and yung finish nitong sunscreen foundation. So, nakalimutan ko palang i-mention, since familiar kasi ako sa pagpipil ng face, ang sabi sa akin ng brand is mild lang yung peeling niya. Hindi ko alam kung gaano ka mild, pero sa akin kasi sa experience ko with other parang mga peeling sa skin, any type of peeling, pag naglagay kayo ng foundation or something may color, tapos na-powderan nyo na siya, aangat siya. I mean, makikita nyo siya. Kaya ang ginagawa ko, sunscreen lang na hinahaluan ko ng something na pampaglow, or yung mga BB cream, CC cream, kasi matataas ang sunscreen nun. Tapos may mga parang color correcting and may parang glowing property siya. Kasi maski pa paano yung parang glow niya, nakakadugas na makita or mahalata yung peeling. Kahit na powderan mo siya, mas maganda rin yung powder na gamitin ninyo. May konting parang shimmers, may konting parang glow, para hindi matitigan or hindi kitang-kita yung mga sabihin na nating peeling sa face. Ito kasi medyo dry siya, wala siyang glow, medyo matte siya. I assume depende kasi tayo sa reaction ng pagpipil. Pag merong
gumamit nito na, or nung rejuvenating set na mapeel talaga siya. Sobrang lala nung peeling niya. I think magiging halatang halata sa kanya to. So, sinishare ko lang guys, para dun sa mga gusto pa rin mag-makeup na nagpipeel, na you can hide it, or at least parang lessen na maging obvious siya. So far, kasi kagabi pa lang naman ako nag-start, wala pa akong peeling, although meron na siguro kasi nararamdaman ko may slight na parang hapdi na siya konti, lalong-lalo na dito sa gitna ng face ko. Common naman yan, or sanay naman ako dyan. And tolerable pa naman. So, siguro kung meron man, sobrang micro na hindi ko pa nakikita, and hindi pa siya lumalabas sa, sa camera? Sa salamin? Or basta parang ganon, hindi ko pa kasi siya nakikita. Pero nararamdaman ko yung hapdi niya ng konti. Hi, good morning. Today is December 21, and mamayang gabi, yung pang-limang gabi ko na gumagamit nung parang cream na peel pa sa gabi. Kahapon ko lang napansin na nagbabalat ako. Ayan o. Ang dami niyan kasi nag-makeup ako kahapon, so medyo kumapit yung foundation dun sa pagbabalat dito, and masakit na yung dito ko sa may T-zone ko, more on here, lalo na pag gumagamit nitong toner. So kagabi, nung nilagay ko yung cream sa face ko, kasi mahapdi na siya dun sa toner, and then mahapdi na rin siya sa cream, pinatungan ko siya ng niacinamide, ng ceramide din na cream. It's not from the same brand, para lang mabawasan yung tightness kasi mahapdi na siya. So, nilagyan ko siya on top. Pero, ayun lang, gusto ko lang i-mention na although gentle siya and sanay ako sa mga products na to, I mean sa mga ingredients na to, dahil gabi-gabi, ilang gabi akong gumagamit ng cream plus itong toner niya. Although gumagamit naman ako ng glycolic acid, I think it's because of the cream sa gabi. Kasi twice a week lang ako gumagamit ng ganun, nung retinol. I think it's the retinol eh. Ngayon dahil pang 4 na gabi na kagabi, medyo nahahapdian na ako. So dahil mahapdi na siya, dami kong sinasabi, no? Sorry guys. Etong toner, iiwasan ko na lang muna yung mahapdi na area. Ito kasing gilid ng face ko, okay pa naman sila. Yan, okay pa yan. Kaso yung pigmentations ko kasi nandito talaga eh. Pero hindi ko napipilitin. Actually, even yung side ng face ko right now, hindi pa siya masakit na masakit. Pero nararamdaman ko na medyo masakit na siya. Yung neck area ko, hindi ko na rin dadaanan ng toner kasi nararamdaman ko na medyo mahapdi na rin siya ng konti and manipis yung skin sa neck. So this morning, maglalagay muna ako ng moisturizer. Medyo heavier na moisturizer kasi to. And then, papatungan ko ng sunscreen. Kasi yung kasama niya na moisturizing sunscreen, sobrang nag-greasy yung face ko doon and hindi niya hiyang. It's not a bad product. Hindi lang talaga niya hiyang yung face ko. Parang hindi ko kasi napicturean eh nung nag-makeup ako noon eh. Sobra, as in, never nag-oily yung face ko ng ganon. Usually nag-oily ako dito pero with that one, as in, whole face and nag-powder ako nag-full makeup ako noon. So this is the 8th day nung rejuvenating set. Sabi ko nga, nung pang 4th day, mahapdi na siya dito. Sobrang hapdi niya. Kaya nung 4th day, trinay ko pa rin gamitin yung night cream. Pero parang mas lalo siyang humapdi the following day. So yung pang 5th day, sinandwich ko na siya. Which I usually do dun sa yung regular or yung normal na skincare na ginagamit ko. So by sandwiching it, means naglalagay muna ako ng serum sa skin and then at saka ako maglalagay ng retinol and then moisturizer on top. So yun yung ginawa ko dun sa 5th day kasi ganun talaga ako sa yung regimen ko talaga. Today is pang 8th day. So tinigil ko muna lahat yung toner at saka yung retinol. I think you're not supposed to stop using the toner pero kasi ang hapdi niya talaga, especially dito, and nararamdaman ko medyo parang, sorry guys kung papawisan ako nararamdaman ko medyo parang may mga kati-kati na siya dito, so pahapdi na rin sila, so in-stop ko muna. I continued using yung dalawang wash, so yung Feather Light na soap ginagamit ko sa morning, and then sa gabi ginagamit ko pa rin itong facial foam at saka
yung Featherlight soap ulit. Yung Featherlight soap, acid din siya na wash. Sinabi ko naman dun sa umpisa. And eto namang facial foam, meron siyang lactic acid. Parang pareha siya nung Lactacid na wash, yung pang baby. So, parang mild na acid din naman siya. So, yung ginagamit kong dalawang soap, pareha silang may acid. So, nararamdaman ko pa rin na may konting hapdi, sabihin na natin, pero better na. Medyo nagpipil pa ako ng konti sa nose. Dito kasi nagpil eh. Diyan talaga nagpil. Ngayon medyo konti na lang. So, what I'm planning to do is, after 5 days, kasi sabi mag-rest ng 5 days, is itutuloy ko ulit yung program, syempre, kasi we have to finish it ng 1 whole month. Or sabihin na natin, if maubos ko ng maaga yung products, then mauubos ko ng maaga, diba? So, what I will do na lang sa gabi is, itutuloy ko na lang yung ginawa ko ng pang 5th day. Yung parang, kung paano ko ginagawa yung skincare ko. So, I will wash my face, and then I will put a serum, and then I will apply yung night cream, itong age eraser na night peel, and then maglalagay ako ng moisturizer on top, which is itong ceramidin. Kung wala kayong nitong ceramidin, you can use any moisturizer on top. So, ganun ko siya gagawin para matapos ko yung program. Or else kasi pag humapdi na naman siya, sumakit, I will stop again. Ito pala yung skin ko now. Mas maliwanag dito. So, meron akong konting pimples. Ayan, lumabas yan. Kalalabas lang yan. And na-notice ko na parang nagpe-purge yung skin ko. Parang yung mga, yan, naglalabasan yan. At saka yung mga tira kong pimples before, parang lumalabas yung mga whiteheads. So, binubunot ko sila. So, siguro ganun talaga nililinis niya yung skin. Naka-sunscreen ako. Ibang brand yung gamit ko kasi nga yung daytime na parang sunscreen with moisturizer na meron sila, super oily, greasy niya sa akin. So, ibang sunscreen na may moisturizer yung ginagamit ko sa daytime. Magsa-sunscreen kayo sa daytime.